October 30. So, ngayon lang po kami mag-unbox. Nauna po to sa akin ng mga ilang araw ba yun? Mga 1 week. 1 week bago ako dumating. So, alam ko na po kung ano yung mga nakalagay dito. So, gusto ko lang i-share sa inyo at ipakita sa inyo kung saan-saan ko to binili. At kung ano-ano yung mga binibili ko. So, nakaka-excite. Box number 1 po ito. Ito, box number 2. Pero, i-separate natin ng video kasi marami eh. Ito na, bubuksan na natin. Ako lang ba magbubukas nito? Tang-tang! May naghihintay dyan! So, ayan na. Ito, bumili talaga ako sa Daiso. Kasi kailangan talaga to sa ganyan-ganyan sa mga carpet. Yan, pants for miles. Ayan, chopstick. Ayan, laundry bags. Ayan. Uy. Sober. Ito yung napanalunan ko sa sa bunot-bunot sa bingo doon kay Rose. Yan. May pagbibigyan din ako dyan. Marami. At ano nga pala, pagpasensyahan nyo na kung sino yung hindi ko nabibigyan kasi syempre, sobrang ang dami nyo. So, siguro sa susunod na yung iba, yung hindi nabibigyan. Yung nabibigyan ngayon, sa susunod wala muna. Ganyan, alternate lang. Miles, Mireya, halika dito. Tulungan mo ako. Tulog na po sa mga. Hala, ang bilis ah. Tulog agad. Daan na po. Humihilik na po. Pinadede mo? Wow, the golden fork and the golden spoon. Yan talaga ang sinadya ko sa Tokyo interior. Ito, Open mo. yung Golden fork, spoon and fork. Oo. Ito talagang sinadya ko kasi yung dinala ko nung una na nawala na partner, kaya nag-fade siya. Kaya ngayon, hindi ko masyadong gold. Kay Miles, kay Tarchi at sa akin. Yan, mga gold. May may coffee. May Nescafe Gold Blend. Yan. Favorite? Favorite. Ano ba to? Ano pinagsisiksik ko dito? Eto! Ano ba to? Ay, ito, hindi ko binili to. Inuwi ko lang. Pang tea. Oo, inuwi ko lang siya galing sa bahay. Inuwi ko lang siya. May partner yan? May partner yan. May binili naman ako dyan. May mga teacup? Ayan, mga payong na mga giveaways. Hindi ko siya binili. Tcharan! Kanino to? Tcharan! Tcharan! Ano yan? Violet? Violet. Night. Nabigay ko po kay Ate Joanne. Joanne, halika dito. Dito ka. Santa Claus. Yan. Pasalubong sa'yo. Thank you po. Tingnan mo. Chan-chan! Ayun po. Kay ito naman kay Nike ni Mireya. Shoes ni Mireya. Yan. Yan. Ito yung shoes ni Mireya. Yan. Ipakita ko na yan dati, pero hindi sa video. Ay, ito! Ang napaka-importante, mga kapatid. Pinaka-importante to. Kaya nga pala ako nagpadala ng mga bagahe kasi dahil sa mga tuyo, dahil magkukuking ako. Sa next video na i-upload ko, cooking na siya. So, abangan nyo po yung pagkukuking ko. I-share ko po sa inyo kung ano yung nalalaman ko ng konti dun sa Japan. Mas gusto ko talaga yung yung authentic galing talaga sa Japan na mga ingredients. Pero namang mabibilhan dito sa Pilipinas like sa Robinson. Pero mas mahal sa Robinson. Dito sa Japan, mas convenient sa akin. Padala ko na lang ganyan. Eto! Yan! Miren! Dito ako pinaka-excited. Bakit ako nagpadala talaga? Pinaka-excited ako sa mga ganyan. Chivas! Yan. Sa display lang to. Pero kung may gustong uminom, baka po pwede. Pero display ko lang muna.
Yan, Ate Mars. Nice. Ayun, floor. Floor. Yan para sa mga ano, katsudon, kung ano, pag nagluluto ako, ganyan. Okay? At ano to? Ito. Ito yung ano, goma abra. Parang sesame oil. Sesame oil. Yan. Masarap to. Pang salad. Yan. Abangan niyo po yung ano ko, yung mga videos ko kasi marami ko akong ipapakita. Ipapakita yun. Ganun talaga ang vlog. Ari, nagpaliwanag pa, no? Yan. Ito. Nutella. Tapos, okonomiyaki sauce. Yan. Mag-okonomiyaki din ako. Abangan nyo yan para ma-share ko sa inyo at malaman nyo. Hindi na kayo kakain sa mga Japanese restaurant na pwede na kayong ano, gumawa sa bahay ninyo, di ba? Ano pa? Advice nila. Ano pa? Yan, mayonnaise. Yan. Tapos, eto. Trip ko lang. And then, mga sauce siya. Chili sauce yan. Abangan niyo po yung showtime ko. Showtime. Artistahin. Frame. Oh, frame! Ito yung frame! Marami okay. Mura lang po siya, mga kapatid. Mura lang siya. Pinadala ko lang siya kasi... Sa Nitori? Sa Nitori po siya. May Nitori. Itong lahat na to sa Nitori, pero may nabili ako sa Tokyo Interior. Mas mahal yung sa Tokyo Interior. Nagaling sa ano. Mura lang kasi yung sa Nitori. Gumawa po ako ng videos ng ano, Tokyo Interior, Nitori. Ewan ko lang kung ma-upload kasi parang medyo nahiya ako, na-awkwardan ako. Yan, ang ganda diba? Mura lang po yan. Hindi nasira? Okay. No, hindi sira. Okay. Maganda. Hindi kasi sa package eh, no? Mga nagkakadyan. Hindi yan. Ayan o, may crack o. May crack. Hindi sira. Oo, ayan o. Wala, oo nga. May konti. Pero okay lang, Pero konti lang. hindi. Konti lang naman. Yan. Hindi lang mahirap pagka package. Minsan, Oo. nadadamage. The damage talaga. Kasi alam niyo naman, minsan binabalibag lang yan sa airport. Ah, No? Pag kinakarga, pinahagis-hagis lang minsan. oo, wala. Yung iba may pakialam, yung iba wala. Relate ako sa mga mga kapatid, mga OFW kasi. OFW naman talaga ako ng mahabang panahon. No? Ang hirap-hirap ng buhay. Pero masaya pong nakapagbigay talaga. At walang kasi, lalo na pag umuwi ka, maraming masaya sa mga pasalubong mo. Excited silang sasalubong sa'yo dahil sa mga pasalubong. Kaya, para sa akin yung mga OFW, mga busilak ang puso. May busilak na puso. Yan. Halos karamihan. Kasi iniisip nila yung kapakanan ng iba eh. Yung sa mga kapatid, mga magulang, ganyan. Padalang pera, ipon. Tapos, pag nag-ipon, bumibili ng pasalubong, papabagahin mo pa, bayad pa, ganyan. Iba pa yung pera, ganyan. Kaya, saludo ako dyan sa mga OFW. Okay? Eto, hinanap ko talaga lagay ng payong sa labas. Kasi, yung mga, sa Japan, yung mga lagayan nila sa payong, yung mga payong nila naka-organize dito. Tapos, wala tayong ganito. Kaya hinanap ko talaga siya. Kaya puti Na, puti rin. Mahilig ako sa white color, Kanino kaya ito? Kanino kaya yan? Parang alam ko kung Vans? yan Kalimutan ko na to Wow! Ang ganda ng shoes ni Ate Mai. Ate Mai! Yan. Oh, nasa si Kuya Mario? Mario! Ayaw yung magpakita, sigurado. Yan. Oh, yan.
O, sukatin mo yan. Bahala ka na sa ano dyan. Kung malaki sa'yo, bahala ka na kung ano, benta mo o ano, bahala ka. Basta binigyan kita. O, yung size kasi, ang hirap talagang maghanap kay Mario. Ito, binili ko pang ano, display turkey. Kasi kakaiba siya. Kulay blue nga lang siya. Wow, ganda. Wine. Ganda. Wine yan? Ganda. Bagay yan sa ano, Nitori. Yan. Ang cute-cute niya. Ano siya, pusa siya. Frame card, pinakamahal siya. Ay, hindi lang siya sa ano ko ha, sa mga binili kong frame, ito ang pinakamahal. Kasi sa Tokyo interior ko siya binili. Yan. And ding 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 ding. Yan. Sabi ko, pang-alis-alis. Ito kay Mireya! Kaya tulog na si Maria. Ganda. Ay, ang bigat! Mailbox! Yan, ang hirap kasing bumili dito ng mailbox na ganito eh. Kaya, nirequest sa akin ni Tachi. Yan. Ano ba to? Yan. Pasok dito. Tapos binubuksan. Tapos lagyan ng susi. Tapos, pilisan natin. Ayan. Men's hoodie. Tapos, medyas ulit. Ang dami ah. Dami ko pinili medyas. Eto, itlog. Kalokohan ng mga ano. Itlog to. Walaan nyo kung ano to. Ayoko ano, basta. Nabunod ko to nung nag-bingo kami. Tapos, pag 0 yung nabunot mo, bibigyan ka ng itlog. Pero yung itlog na to sa loob, iba ang lang, ano, may something. Alam niyo? Basta may something siya. Ano yan? Spam. 2. 3. 4. 5. Okay. Hi, sa wakas, natapos din. Salamat po sa nanonood at manunood pa lang. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like. See you sa susunod na upload uli. Thank you. Thank you for watching. Bye!